Rick! Hello! DJ Dave by the Bell, meron ka naman last shoutout dyan? Siyempre, DJ Rocky, hindi pa huhuli ang aking shoutout sa buong komunidad ng UPLB. Registration season na naman, kaya ang tanong, may units na ba ang lahat? Sana all, kasi 9 units pa lang ako. Anong pinagkaiba nun dun sa iba? Kung 9 units ka, masyado bang onti yun? Yes, DJ, kasi 3 lang yun. Kalahati lang siya nung required. Dapat maka 18 units kami. Pero ayun. So, gagalingan na lang natin ng pagbebeg sa mga prof. Natanggapin sa kanilang mga klase. Normally ba, kayo talaga naglalakad nun? Yes po, yun ang blessing and curse sa UP. Na pwede kami pumili ng schedule namin. Pero that is kung mayroong slots pa dun sa mga klase na yon. At paano nyo nalalaman kung may slots pa or wala? Doon po sa portal, meron po doon nakalagay kung ilan na po yung naka-enlist. So, pag pumula na po yung na-closed, automatic, ayan na. Hintayin natin kung mag-expand ng class size. So, meaning, na-check nyo online kung puno na yung isang klase or hindi. Tapos, pwede kayo na parang mag-enroll doon sa subject na yon. Yes po. Tapos, depende sa mismong registrar or sa prof kung tatanggapin kayo or hindi. Yun po ay kapag puno na po yung klase, pero yun lang talaga yung pwede sa schedule mo, pwede niyong kausapin yung prof or mag-apply for a prerogative enrollment. So sila na ang bahala kung tatanggap sila ng extra pang estudyante more than the regular class capacity. Pero syempre, nasa kakayahan na po yun ng prof, tsaka nasa teaching load na din nila kung tatanggap pa sila. Kasi pwede naman mag-create pa ng isa pang schedule pag ganun, diba? Pag sobrang dami na nung estudyante, ang ginagawa niyan, nagba-branch out na para magkaroon pa ng isang, klase. Opo. Usually, students po nag-organize, no? Nagpe-petition po na magbukas pa ng bagong klase for i-set schedule na common dun sa lahat ng mga nagpe-petition. Pero depende po yun kung merong faculty na pwede given their teaching load. So far, wala ka namang pinagsisisihan sa pagiging estudyante mo ng UP Los Baños? Siyempre po wala kasi iba yung natututo tayo kasama ng komunidad. Akala ko sabihin mo, syempre po meron. Kasi pag ganyan, parang tinuturuan ka na talaga na maging independent. Alam mo yung parang nire-ready ka na para sa real world eh. Yes po. So damang-dama mo na ba yun ngayon? Yes naman, DJ. Nakakapagod siya pero again, fulfilling kapag nakapuno tayo ng units, siya kapag natututo tayo kasamang komunidad. Hindi, tsaka hindi lang yun. Kumbaga, aside sa academics, meron ka din extracurricular or co-curricular. Meron ka pa bang mga ganun? Anong sinalian mo? Magvo-volunteer. So hopefully, makapag-volunteer po ako sa aming campus radio station. Hopefully, tignan natin kung makakatawid tayo from internship to regular associateship. Yun yung kinuwento mo rin kanina. Yes po. Na ito na yung internship mo na radio station. Yes po. Doon sa UPLB rin to. Yes po. So paano ba makapasa ron? Normally, mag-exam po muna. Titignan kung pwede ba yung boses na pang-radyo. Wait lang, pwede, exam through... magsusulat po ng balita, tas babasahin yung radio copy. Okay. So, kailangan may radio copy ka muna before you go on air or parang bago mo pakita yung yung performance mo? Yes po. Sige nga, sample ka nga, magbalita ka nga. 3, 2, 1, go! Wala tayong naka-ready na script, pero meron po tayong kaganapan sa... Wait lang, hindi talaga ako ready, DJ. Okay lang, binigla din naman kasi kita, diba? Sino ba naman kasi nagsabi na bibidlain kita? Ayan. Iba pala to. Iba pala yun. Nangingialam lang ako dito sa mga bed nila, Uncle Dagol. Wala pala akong pwedeng gamitin dito. Kasi ang mga gamit kong bed dito, yung mga ganito, pang sexy time. Pero alam mo, looking forward, na matumbok mo, 'di ba? At mapuntahan mo yung goal mo na maging isang apprentice, tama ba? Field reporter po. Ayan. Or news production associate. Ayan, associate pala, maging associate, news production associate. Kailangan mo lang talagang ipakalan. Ipakalan talaga. Share ko lang sa iyo. Alam mo ba dati na Love Radio intern din ako? Oo, kaya nga yung mga interns namin nandito ngayon. Too bad, hindi kayo Love Radio intern.
Sa kabilang station kasi sila internet. Pero sila din minsan yung nag-student radio jock. So anyway, naging student intern ako ng Love Radio. Tapos, nung nagkaroon sila ng hiring ng production assistant, bigla nila akong kinontak. Siguro nga kasi naipalan talaga sila. Naganap sila ng parang, uy, sino kayang pwede maging production assistant? Tapos ako yung na-hire. So, wag kang mawawala ng pag-asa. Tsaka, surround yourself living the dream. Living your dream. Kasi kapag sinurround mo yung sarili mo living your dream, kahit pa paano, you will experience yung mismong, hindi naman mismo, pero you will experience the feeling or the people, 'di ba, living that dream. Tapos parang kahit pa paano makaka-receive ka ng mga parang wisdom from them. Ayan. Tapos later on, mas marirealize mo kung dapat ba pupunta ako dito sa dream ko na to or parang dapat ko ba i-pursue yung dream ko or hindi. Kasi yung iba, pag napunta na nila yung dream nila, parang hindi nila expected na, ay, ganito pala to. Parang, hindi pala siya para sa akin. Hindi pala siya para sa akin. Yung akala mo sa'yo, pero hindi pala. So, ikaw, ready ka na talaga, ha? Na i-conquer ang lahat. Yes po. Kakayanin at kakayanin palagi. Ayun. Kakayanin at kakayanin palagi. Maraming salamat sa'yo, DJ Dave by the Bell. Kumusta naman ang experience mo bilang isang student radio jock? Eto DJ, sobrang enjoy kahit kinakabahan ako kanina. Talaga ba? Hindi halata. Kasi DJ, tinatakid ako ng laptop ko, namamatay yung naka-ready natin na spills na kahit kanina madaling araw lang natin sinulat, nawawala-wala siya. So, syempre, kailangan ready. Ika nga, anything can happen kapag tayo ay nasa ere. Oo, kasi alam mo kung bakit. Alam mo kung bakit parang mindset yan ng mga parang magagaling. Yes, mindset ng mga magagaling. Kasi nga, failure to plan is a preparation to fail. Ayan, DJ. Failure to plan is a preparation to fail. So, kailangan nagpaplano ka din ng mga bagay-bagay. Yes po. Pero okay lang kasi ibig sabihin doon, nag-prepare ka pa rin, 'di ba? Kasi naisip mo 'yun eh. 'Yun yung mental preparation mo. Hindi mo lang nakita yung copy talaga mismo sa laptop mo. Pero okay lang. At least survive mo, diba? Yun ang pinakamahalaga sa lahat. So, invite mo naman yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon na maging student radio jock katulad mo. Naku, kayo ba ay nasa field ng broadcasting? Gusto nyo mag-practice? Or gusto nyo lang matry maging student radio jock? Ay mag-email lang kayo kay DJ Rocky at rockyterra@gmail.com or mag-PM sa kanya. Ayun. PM nyo lang ako. Sabihin nyo, gusto kong maging radio DJ. Huwag nyo akong sesendan dyan ng resume. Hindi ako titingin, hindi ako HR. Lagay niyo lang yung pangalan niyo, yung contact number tsaka school. Kasi normally yung ginagawa ko, tinatawagan ko lang talaga. Hello? Pag naramdaman ko na, ay, pwede na to. Ayan. Saka talaga makakasalang. Ikaw, hindi ko na tinawagan. Alam mo kung bakit? Bakit po? Kasi sabi nila magaling ka daw. Ay, thank you so libre mo much. yung nagrekomenda sa'yo. Mamaya po. Ayan. Libre mo kahit kape-kape lang Charot. Maraming salamat sa'yo DJ Dave. Pinadali mo yung trabaho ko. Sabi ko naman sa tuwing Sabado, gusto ko na sana magpahinga pero kailangan pang magtrabaho. Kailangan ng pantustos ng sarili. Gusto ko na nga talagang i-maximize yung full potential ng sugar daddy ko. Charot hindi. Pero kailangan strong independent woman pa rin tayo. So nakapili mo ninyo ang inyong boss sa Princess DJ Rocketera. At ito si DJ Dave by the Bell. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ingat kayo, guys! Bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!